Good morning everyone! So, it's my second day here in Boracay. So, tapos ko lang maligo. Nakabihis na ako for our second day meetings today here in Boracay. So, ayan. Napakaganda ng view outside our room. Actually, this is balcony na ng aming room. In-upgrade kasi kami ng Le Soleil de Boracay. Courtesy of Miss Agnes, their Director of Sales and Marketing. So, thank you so much, ma'am, for upgrading our room. So, ayan. Kaya may balcony kami sa aming room at overlooking ang magandang beach ng Boracay. So, now, prepare muna ako for our second day here kasi medyo mahaba yung araw natin today. Marami tayong mga meetings, marami tayong mga resorts, restaurants na ka-meeting today. Kaya kailangan yung ating makeup is long-lasting, long-wearing for our long day today. I start with my skincare. Of course, I have travel size of this Clinique. Since we are here in Paradise and talagang prone tayo sa sunburn and of course the humidity of the weather, sobrang init ng araw, so kailangan balance pa rin yung ating skin. Kailangan may moisturizer talaga tayo. Okay, so after nating ilagay yung ating moisturizer, kailangan natin magkaroon ng sunblock. So, kailangan maglalagay tayo ng sunblock para to protect our skin sa damage. Kasi talagang yung sunblock is nakaka-prevent siya ng aging, especially kung nakabilad ka sa araw. For sure, this long day, ang exposed talaga kami sa araw. So, I have here my sunblock. This is SPF 50 PA+++. So, hindi ako gumagamit ng sunblock na mababa sa SPF 50 kasi yung weather natin sobrang mainit. So, kailangan mo talaga ng mataas na SPF here. So, ito, water-based to. Actually, gel-based pala to. Kaya, hindi siya malagkit sa mukha. Na-absorb siya agad ng skin. This one is Misha. Ayan. So, binili ko to sa Korea. And, actually, wala akong brand na favorite when it comes to sunblock. As long as it is gel-based or water-based, okay yun sa akin. Kasi, para madali siyang ma-absorb ng skin at hindi siya malagkit sa mukha. Para pag nag-apply ako ng mga aking BB cream, ganyan, is hindi siya, madali siya mag-mix kasi na-absorb ng skin agad. So, after ko mag-sunblock, gumagamit ako ng BB cream. This one is my favorite nowadays kasi ayokong gumamit ng mga liquid foundation kasi feeling ko, especially ngayon na parang lagi ako nasa island, lagi ako malapit sa dagat, ang heavy kapag naka-liquid foundation ka. So, ito yung favorite ko kasi super light niya sa face, para kang walang nilagay. So, this one is Celitec. Ayan. Oops. Ayan. Ayan. This one is Celitec. And then, may SPF 15 din siya. So, additional SPF siya dun sa 50 na nilagay ko para at least protected talaga yung skin, especially dito sa face ko. Kasi, ito talaga yung madadamage natin kapag, lalo na ang dami nating kausap palagi sa work natin. So, kailangan alagaan talaga ang skin, especially sa face. Although, I'm not saying na huwag nyo alagaan yung skin nyo sa katawan nyo. Kailangan lahat yan. Pero of course, you have special attention with your face. Naparami lang yung lagay ko, pero hindi ako ganun talaga maglagay. Na-excite lang ako dahil nag-vlog ako ngayon. So, ayan, naparami tuloy siya. Actually, konti lang yung nilalagay ko nito. Ayan.
So, kamay-kamay lang. Actually, pag foundation yung gamit ko, hindi ko ginagamitan siya ng kamay. Talagang may dala akong brush. And sa mga ganito na pumunta ako sa iba't ibang lugar, as much as possible, ayaw ko magdala ng mga brushes. Konti lang talaga yung dinadala ko. Kasi ang dami ko nang dala. So, ayaw ko nang dagdagan pa. Ayan. So, I think na masyado nang marami. So, ilalagay ko na lang to sa aking kamay. Dahil baka magpasobra na yung lagay ko sa face ko. Diba? By the way, meron din akong ginagamit na acne spot corrector ng Celitec. So, nalimutan ko siyang ipahid ngayon para dito sa bumps ko dito sa aking forehead. Pero, later, lalagay ko din siya para mag-fade na to kasi ang laki niya, kitang-kita kapag naka-face mask na ako, kitang-kita siya. So, after ma-absorb ng skin ko yung aking BB cream, lalagay lang ako ng konting press powder para ma-sealed yung aking mga nilagay sa mukha and hindi ako basta mag-oily later. After natin maglagay ng press powder, next naman natin is our eyebrows. So, I usually use this Tevian kasi very on the go niyang gamitin. And sa mga ganito na mga meeting ko sa mga island, usually hindi ako nag-makeup ng heavy talaga kasi na parang kunyari turista lang ako dito, hindi ako nagtatrabaho. Parang ganun lang yung peg dapat para makasabay ka kung ano ang meron doon. Kasi kung masyadong heavy yung makeup mo, parang sasagala ka tapos nasa dagat ka, mahirap yung ganung itsura, diba? So, kailangan, saktuhan lang, parang turista ka lang. So, this is my favorite talaga. My on-the-go eyebrows na tint or make, what do you call this? It's eyebrow tint of Tevian. And, madalas naman naka-face mask. Kaya dapat eyes lang talaga yung i-emphasize natin. Kung mapapansin nyo, dito ako sa labas ng room namin, sa balcony nag-makeup. Kasi, hindi ko masyado makita doon sa loob ng room. For me, kulang yung lighting doon to do my makeup. Kasi, syempre, ayaw ko naman mapakapal yung makeup ko. Kaya dito, very natural yung light. Kaya mas gusto ko dito. And sanay na ako sa mukha ko. Kaya kahit ito lang ang gamit ko habang nag-makeup, kayang-kaya natin gamit. After natin ilagay yung eyebrow tint natin, maglalagay naman ako ng brow cara. Of course, kasi maitim yung kilay ko. So, gusto ko mapantay siya dun sa kulay ng eyebrow tint. Kaya, I usually use this Innisfree na skinny brow cara. Ang ganda ng nito, brush. Super thin. Kaya, saktong-sakto lang sa kilay ko kasi manipis talaga yung shape ng kilay ko. At least nag-blend yung color niya and hindi na siya itim na itim. Kahit pa paano nakukuha ko yung color ng eyebrow tint na nilagay ko. So this is the start of the day, the Ready Get Glow Badass. So, this is my eyeliner for today, the green eyeliner.
And lastly, our mascara. So, hindi muna tayo maglalagay ng lipstick kasi kakain pa tayo ng breakfast. So, ayan. Later, saka tayo maglalagay ng lipstick after ng breakfast natin. Breakfast at La Soleil de Boracay with our beautiful view. This is station 2 nowadays. So, tahimik siya. Wala kang masyadong makikitang tourist. Halos kami lang at saka konting mga kasalubong ang nakikita namin dito. Madami din. Sarado pa ang mga stores. Yan. Close pa rin. Sina? So, nag-start na ang second day namin. Meron na rin kaming tatlong naka-meeting. So, wala pang 10 AM. Pero nakatatlo na kami ng meeting. And then, papunta na kami ngayon sa Chief Tourism Officer ng Boracay para pag-usapan namin yung possible support na pwede nilang ibigay sa amin para sa maiden flight. So, sasakay kami ngayon ng multicab or whatsoever na pwede naming sakyan papunta dun sa office nila. Ayan, so nakita nyo wala talagang masyadong tourist pa ngayon. So we need to strengthen marketing pa dito. Nakasakay na kami sa electric tricycle. So nasita kami ng pulis dahil di kami nagsusot pa ng aming mga face shield. So, ito na. Ilalagay na namin ang aming mga face shield. Nag-face shield na kami na hindi kami masita ng mga pulis. Kailangan kasi naka-face mask ka at saka face shield kapag sasakay ka ng mga multicab and mga tricycle. Doon lang sa beach front, pwede na walang face shield basta may face mask.